up? It's Kat. Good morning. So, it's our last full day here in Osaka. And, ayun, medyo may extra lamig ngayon kasi, ewan ko. Tapos, ang itinerary na, sorry kung medyo maingay, nasa labas ako. Ayan, tapat ako ng nakaupo. So, ang pupuntahan namin today is, basta yung bamboo forest. Kasi hindi namin napuntahan yung bamboo forest kahapon. So, ngayon namin siya i-achieve. Kasi tinanghali kami ng gising kahapon. So, ngayon medyo maaga kami. Nasa 9:30 pa lang ata. Tapos, ayun. Ay, Tokyo na tomorrow and hindi kami nag-Shinkansen kasi medyo mahal. So, ang ginawa namin is nag-book kami ng flight via Jetstar. So, ang nabili namin doon is parang 3,000 or 2,500 na one way going to Tokyo. 本日も阪急電車をご利用いただきましてありがとうございました。嵐山終点です。お降りの際、車内にお忘れ物なさいませんようご注意ください。出口は Here at Arashiyama Station. Ganda ng station dito. Ang tahimik. Ang ganda. May bike rental. Camp rental. Gusto mo? Pero ako ba? Oo, tara bike tayo. Pwede nga mag-bike din sa bamboo forest. Meron akong napanood. Nakita din sa vlog. Try natin. Para hindi tayo maglalakad. Ay. Yan, bumili na din ako ng mask kasi kapag mahangin, ang sakit sa ilong. Wala akong makamdaman. Yay! Ito yung may bike rental dito. Aray ko. Ang tahimik dito. Ang saya. Tawid ako. Ito yung bike rental sa Arashiyama. Ang mura lang. Yay! Tapos kailangan may passport ka. Kailangan. Tara! Yay! Naka-rent na kami ng bike! Yay! Wala yung ihihin ko. Grabe, ang peaceful mag-bike dito. Hindi lang ako maka-vlog ng maayos. Hindi namin ma-figure out kung saan kami dadaan. Kabila yung bike. Ha? Saan kabila? Hindi ba pwede dito? Dito pwede. Fine. If the bikes can allowed here, we can buy straight here or merong mga
May mga kainan dito sa may entrance ng Bamboo Park. Ayan. Yun mo yung 1,000. So, ngayon nasa Shinsekai na kami. Ito yung Shutenkaku Tower. And Shinsekai. Hindi pa masyadong bukas yung mga store dito kasi ano, parang magpa-5 pa lang ata. Hanap lang kami ng uy, okonomiyaki oh. Kain mo na ako magsunod dito mo.